Kauna-unahang cabinet meeting. Mga kapamilya, tumagal po ng mga 20 minuto mahigit ang talumpati po ng ating bagong Pangulo. Na kung saan po naman, sabi nga ni Linda kanina, ilan po ang bahagi nito. Atin po na panoorin mga kaibigan ang seremonya. Mahal na Pangulo, handa na po mga tanod pandangal o panlibutin. Ngayon naman po, ang ginagawa ni Pangulong Aquino ay he is greeting the service commanders of the AFP after being given the 21 salute, being honored to an incoming or a new president. Ito po ang patunay na bago na po ang Commander in Chief. Ngayon mga kaibigan, atin po nasaksihan. Maraming salamat sa lahat. Dito po natatapos ang ating inaugural ceremonies. Magkita-kita po tayo mamayang gabi sa Quezon Circle. So iniikot po ni Pangulong Aquino ang AFP troops na nakakilera po sa harap ng Quirino Grandstand. Pagkatapos nito ay sasakay na po siya sa car number 1 na siyang official car na po ng Presidente at tutuloy po siya sa Malacanang Palace at doon po ang makasaysayang ritual, ang pag-akyat sa hagdanan kung saan sa tradisyon po, sinasabi nga po nila na nagsimula daw po yon sa ina ni Rizal na umakyat daw doon sa hagdanan na yun na nakaluhod. Pero ginawa na po yon ng ibang mga pangulo bilang simbolismo na may sarili ng kasarinlan o may independence na ang Pilipinas. And it was a tradition started by President Quezon na sinundan po ng lahat ng nanalong pangulo. Habang kapansin-pansin po mga kapamilya ang matikas na tindig ng ating bagong Pangulo. Kapansin-pansin po ang pagbabago mga kaibigan sa kanya pong tindig. Kung inyo pong kilala ang isang Noynoy Aquino dati, kung inyo pong nakasama ang isang Noynoy Aquino dati, o kaya po inyo napanood, ibang-iba po kayo mga kapamilya ang kanyang tindig sa mga oras na ito. Aba, ha, tadala, kalis. Baba! Ha! Mahal na Pangulo, tapos na po ang paraan.
Republika ng Pilipinas at bagong Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines, kagalang-galang Benigno Simeon Tuwangco Aquino III, ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa parangal na ginawad natin sa kanya sa araw na to. Ninoy Aquino the Martyr, Corazon Cojuangco Aquino, the icon of democracy. And now we have the 15th President of the Republic, Benigno Aquino III. Hindi lang po basta presidente, no, ang nangyari ngayon dahil makasaysayan po ang pamilya Aquino na martir ang kanyang ama. Tulad ng sabi ni Ted, naging pangulo pa ang kanyang ina at ngayon, kung ano man ang ipinaglaban ng kanyang mga magulang, itinuloy sa anak.